ganda dito. Sarap. Yung ihip ng hangin masarap po. Malamig-lamig. Mga artistahin at saka ano, gwapo nating kaibigan. Mga magagandang babae dito. San Jose po mga kaibigan So galing San Jose po sila. Nandito po sila sa Indaga Stream. Nagpapalamig po. Thank you miss Sir, thank you sir Paki-subscribe na lang sa antikan nyo ako. Baka mga 2 weeks from now ma-upload natin. Ayan Sige, salamat. Tara, let's go. So, papuntang taas kami mga kaibigan. So, konting adventure po ito. Yan. Diyan po sa ating harapan ay Mount Poras po yan. Dito sa Barangay Impara yan. Po dito yung tinitirhan siguro ng mga magsasaka kung merong ginagawa sila rito dahil yung mga kagamitan nila ay nandyan, kanilang iniiwan po yung mga kagamitan nila. Andyan po merong puliglig or hand tractor po sila yan pero walang tao. Ayan, iniwan lang po yung mga gamit nila dito. Na-miss natin magsakay ng karusa. Dito po mayroong karusa sila po ito po yan. Dati po yung lolo ko palaging gumagawa ng karosa katulad nito. So nung maliit pa ko palaging sumasakay tayo ng karosa. Ito po yung bahay dito. Merong manok pa. At dito sa kabila ng bahay merong bato po rito
na nasa taas. Overlooking po sa mga lupain at bukirin dito sa baba. Ayan, so nice location po ito. Dito po sa taas. Tingnan natin. At ito po yung bato rito. Magandang puntahan po. Ayan. Ayan. So ito na po yung taas ng isang bundok na to. Ayan. So yan po yung Mount Poras. Yung daan na yan, papunta yan ng Barangay Apong ng Sibalom. Yan, newly concreted road going to Barangay Apong. Ganda dito. Sarap. Yung ihip ng hangin masarap po. Malamig-lamig. Maganda po yung dinaanan namin dito. Yan. Ganda kasi ng lugar dito. In-explore po natin yung lugar na to. Dito po mayroong puno ng lumboy. Dito walang bunga lang kasi.
Hindi pa po namumunga itong puno ng lumboy na to. Maganda itong lugar na to. Pwedeng gawin na camping site po. Basta merong tubig lang na makukunan dito. Maliwalas eh. Ganda. Ayan. Sa baba merong tubig po. Diyan sa baba ganda. Ayad-ayad nga po na. Tinapa ka mo? Tinapa ka mo? San Jose, Lagaw lang gid no? So ito po yung mga kababayan natin galing San Jose. Nag-enjoy po sila rito sa Indaga stream. Yan. Pa-snacks dito dahil malamig dito sa lugar na to. Say hi! Ayan po sila. Sino pala yon? Sino? Papakilala mo naman sa amin? Kung pwede. Ay. Yan po. Yung katabi niya. Pwede ba masabi yung name? O ano lang? Palayaw lang? Palayaw. Tapos ikaw, ma'am? Ikaw naman, ma'am? Hana, sir. Ana. Kilala ka ba ng mga kaibigan mo na si Ana ka? Makilala ba? Malamang, sir. Malamang. Yan. Mga artistahin at saka gwapo nating kaibigan. Mga magagandang babae dito. San Jose po mga kaibigan So galing San Jose po sila. Nandito po sila sa Indaga stream. Nagpapalamig po. Thank you miss Sir, thank you sir Paki-subscribe na lang sa antiken nyo ako. Baka mga 2 weeks from now ma-upload natin. Ayan Sige, salamat. Tara, let's go. So, papuntang taas kami mga kaibigan. So, konting adventure po ito.
Galing, galing, galing. Galing naman, galing. Kailangan ng alalay, alalay. Ayan. Saya naman, saya. Ayan. Konting adventure po. Adventure pa kami dito sa Indaga Stream. Ayan. Natural bonsai. Ayan. Wow, ganda, ganda.